Maghahalo. Ubus ko na rin. Oo. Halagyan mo ng gramo pa yan? Ha? Halagyan ng gramo. Ada rin dito ba? Gusto mo yan? Makanan, kadar mo ba? Pabisyahan na ganda dito ba? Ay, may pag-galod. Sinula ako na. Ha? Ano rin? Ibat ako na. Oo. Ay di, mamaya ng gramo. Yan, pambuhos po sa ano? Pang-flooring sa CR. Halo ang putol para sa botong. Ayan. Abang na foul at green. Dami mga klibit. Alright. Oh. Hindi mama pa yung tubig galit. Libutan na palibot. Batutan. Diba? Oh.
Kaya, sino ba? Kaya, sino ba? Diyan, damay yung kaputan. Sobrang kaunti, lagay natin ito. Pagtulog ba? Oo, sapakan sa labas. Amoy! Ikot-ikot. Malapit talaga si Lagas. Ah, Ilyas Lagas. lagas, talagang lagas. Makadala na yung malindanan. Makadala na yung malindanan. Magunga, pagsarap niya, sindahantik, naggaling yan din. Daran ko yung malindanan, hindi ako mag-traffic. Bupatikan kaya ako. Bupatikan kaya ako. Ayan po, mag-flooring na kami. Ngayon, nahalo na ni Elias Lagas. Mulong na si Mr. Teacher. Right. Drone. Drone tol. Drone. siya. Mandilim. Ako sa'yo. Magbabago. Alam po, mag-flooring na kami. Nang Buksan mo. Elias Lagas. Right. Ton! Ton! Ah, Buha ko dito, Ton! sige lang. Ha? Sige. Tindas, lagas. Ang puso ko'y tanging sa'yo, kailan pa man.
Iba ko pala ito. Ano? Sakto kaya to? Eksakto. Baka magsubra pa. Sobra. Subra lang. Ang salagahan ng estimate, sakto yan. Ayos talaga. Hindi ka talagang gumawa. Ating ba? Walang sabit. Supot yun. Atol. Oo. Yan, buhos. Ito, kasi yung pinamitan ng 3 linggo. Ngayon po. Kaya maraming putol, pero wala akong nasayang yun. Ito yung nakira. Yung nakira sa isang haba. Di ba, sir? Sir! Oo. Wala akong nasayang dito sa PDC. Kasi nababasa ko naman po yung mga kulis. Kaya salamat sa panonood. Di rin marunong, nakabit nga eh. Mabagal lang yung pagkagawa. Gawin ko yung sinasagdan. Gagawin yun ng madali ah. Di ba, Tol? Dahil sigurado, walang susunod yan. Ayos na ayos yung lababo. Ayos. May susi ako dahil. Ay, sarap gamitin. Subukan yung aking buka. At kung ikaw ay wala na, mga bakas na lumipas sinta. Naginilagas na alala. Kung bibi ko,
Marisaring iturkan sa squad. Kumalong po sa mga tumaksa. Ano mo, nagkakapsyon pa pala ka? Ako sige to dyan. Naka-electric fan pa. Dawa ko po, matikulit sa kanilisan. Sinus pa rin. Pagpunong talas ko, sinako pa rin. Hindi nang sakang nanganikan. Paborot ko talaga. Natuligat sa baba. Alam mo pa, pabutang tayo hati. Hati ka, tambulan tayo. Mga balo. Pero mag-question gusto. Wala sa betong kulat. Pero wala ko ang Basta, doon lang. Nakakalit na. Magaling na, nakakalit na. Parang na ito. Ito ba dyan? Di ba ako ginamit? Oh, pagkagdi ko sa accident ni Garis. Wala ako sa... Dagat sa tao. Mahigyan siya, mahigyan. Ha? Dapat ako pagkasin mo sa Ay, ayos na talaga. Sobra talaga. Ito na natin may grab sa ulo. Nakamili sa sobra. Daramat rin na ga. Saling naman, hindi ako tatabi. Kaya na sa tengah yan. Ano yung kumakain sa akin, hindi ko tayo tabi na. Ibutan mo ito sa paloob mo kaya ito sa mga butak-butak. Sa baba. Ay, pagkita sa mga na. Sabi ka na to? Oo. Sa tali, pitoy baga, ang bigat. Kaya alam ko dito. Sabi ko doon, baka nag-ipugi sa tubig. So, baka ano pa ito, nagkakod kami ni wala akong bugas. Nasasagot. So, tubig. Ang nagkakod sa kimchi. Pag-sipon, kumagdito na sa ayam. Oo. Matutulog ka doon, ang nag-ipugi ulit. Bakit ito ito? Gusto na ito, bugas pa na ito, nagbawasan na ito ng talong kilo. Nagbasad ko, nagbagyo. Lutot pa na lang. Demikian, mga kami, di mo naman sa buhay ko ito. Nalingon na. Ang muna taga. So, try ka sa sumban. Hindi sumban. Labot pa sa tubig. Sito, maraming narapay yan. Asimpan na ito nabot. Ito na yung kasalanid. Tubig. Paano na nakikilin? Nakatulong ka ng buwa. Ano kayo? Tuto. Wala ko sa buhay yan. Ay, Ramad. Pag nakamot pa kami, balang sa salang sa ng tubig. Alis sa tubig. Ang magtuwa, nagbasa na ako. Ang ganda alis doon sa gabi. Kung na nakabot ako simbahan, wala na ko doon. Ardo ako daw, kitig na. Ay, ito ang gabi. So, kung naaralan ko. Hindi na natin pumasok na pagkakasin. Tumigyan na. Hindi ko naman ako. Kung saan nila pa naman na. Oo, ang mga nagtrapan yan. Ang kilo man. Awak ko ng bulog. Parang dito, gawin ako. Bako na ako mabangay sa mga araw sa akin. Ako na bulog bro, hirap mo po ng bulog pagkawal ka sa pamilya ko. At pasalamat, at lumalun. Isa na lang ako. Naliligo na ako. Kaya ako, wala ang singsabi. Sige, nagkakalag ka na. Nanginit mo. Hindi na ako siguro. Araw na pala mo. Hindi mo yung bago. Oo, kaya hindi sila parigan. Hindi lang. Parang gumagalit na ako. Ito, nag-angin-angin, nag-aawang sila. Pero tagilipan dyan. Dahil hindi ko pa nagbibintana. Hindi ba niya naman pati ng tamo? Kamag-anak mo.
Masarap talaga ang kumato. Kaya ka matitito. Alam, di sarap muna. Dito lang sarap. Supla. Dito lang sarap. Siya to? So ayan mga ka-alright, tapos na. Mamaya mabulihin natin yan pag natuyo. Alright! Umuoy! Ayan ang nila po ating vlog. Ayan, napakaganda. May flooring na. May flooring na CR ni Bidang. I love you all. Bye-bye.